Okay, ito na yung in-order ko na 4K Sports. 4K Sports Ultra HD DV. I-unbox na natin siya. Actually, nabuksan ko na siya kaganina. Tinanggal ko na siya. Pero hindi ko pa talaga siya nagagamit. Ito yung manual niya. Yung manual niya. Bali, testing ko siya kung maganda ba yung camera. Siyempre, hindi ako nag-expect na ganun kaganda kasi hindi naman siya parehas na mga mamahalin. Alam ko yung mga gantong mamahalin GoPro pero wala akong idea kung magkano talaga sila. Yan siya. Sensya na marami yung 4K. Tapos meron siyang sports wifi. May wifi siya. Tapos papakita ko na lang rin yung specs. Basta ito yung specs niya. Up to 64 gig. Kasi ito yung mga kasama. Ito yung mga kasama niya. Ito yung camera. Tapos ayan. Siyempre tinignan ko na to kaganina kung paano buksan. Sabi, pipindutin dito. Ayan, bumukas na siya. Camera sa likod ng camera. Ayan. Tapos patayin na natin. Paano patay? Yun, goodbye. Tapos meron siyang remote. Meron siyang yung pula parang may nakadrawing na picture pang picture, tas yung gray pang video. Tapos meron ito, hindi ko alam kung para saan yan. Tapos meron ito, merong takip, libreng takip. Tapos merong pandikit. Meron nito extra. Saan ba to? Tsaka ako nakakalamin yung mga yan. Meron rin nito parang strap. May charger, cable lang, wala talaga yung charger. So yung dami niya. May pamunas. Tingnan lang natin dito. Pamunas, meron nito. Okay. Okay, nagbabalik tayo. So, itong camera, iti-testing na natin. So, ito, meron siyang cover para sa pagka sa tubig, hindi siya mababasa, hindi masisira yung camera. Itong cover na puti na to, na tatanggal siya
So, meron siyang remote. Ito, yung remote na to, iti-testing natin kung gumagana ba siya. Tapos meron siyang cable. Ito na. Ito yung cable na to, wala siyang charger. Wala siyang charger, so kailangan nyo pa maghanap talaga yung pinaka charger para isaksak yung USB cable port na to. So, ito may cellphone ako dito na isa. Yung gagawin ko, ibubuksan natin yung camera. Yan. Yan yung camera. Medyo madilim. Yan. Ito yung camera. Tapos, itong cellphone, ang gagawin ko, meron siyang app. Yung cellphone, meron siyang app na Go Plus Cam. Yung Go Plus Cam, dina-download lang siya sa Play Store. So, Android po yung cellphone ko. So, dina-download siya sa cellphone, sa Play Store. Tapos, kapag na-download nyo na, pwede nyo nang i-connect yung phone nyo sa 4K Sports HD TV. So, yan. So, para ma-connect to, yung camera, yung 4K Sports, kailangan nyo lang pindutin tong volume, ewan ko kung ano, itong dalawang buttons na to. Pindutin yung taas. Tapos makikita nyo na yan, yung SSID. Tapos pag nakita nyo na yung SSID, punta kayo sa application, yung Go Plus Cam. Click nyo yan. Tapos maghahanap siya ng, teka lang, hanapin niyo yung wifi. Yan yung naka-check yung Go Plus. Yan. Yan yung Go Plus. Ang dilim. Okay. Di bale. Okay, balik ulit tayo. I-connect na natin. Ayan na. Naka-connect na siya. Kung makikita nyo, wala nang nakikita sa camera mismo. Yung camera mismo yung makikita mo na sa cellphone. Di ba? So maganda siya. Wifi. Pagka kunyari ilalagay nyo sa helmet, nakikita nyo kung maganda yung view ng camera, yung pagkakalagay nyo, di ba? Gagalaw-galaw nyo lang yung camera nyo kung saan na siya nakatutok. Tapos mamaya ipapakita ko rin kapag kung maganda ba yung camera niya, magmumotor ako. Okay? Salamat. Ito na nga po, gamit na natin ang 4K Sports camera. As you can see po na maganda yung output niya. Hindi ko ina-expect na ganito yung output niya. Kita siya, sa tingin ko bagay na bagay siya pang moto vlog. Hindi kanya bibiguin. Kaso na-testing ko lang siya sa sandali lang. Hindi natin alam kung okay na okay siya pagka pang isang oras, 2 oras. Hindi ko alam kung gaano katagal talaga tatagal ng battery. Pero sabi sa box, tinatagal ng battery life niya 90 minutes. So okay na okay siya. Tignan niyo naman, narinig yung bus, naririnig yung daan, narinig yung kalye. Napakaganda. At yung camera,
dahil nga pala sa wifi. Dahil sa wifi, medyo naiayos ko yung pwesto ng camera. Mas kita ko yung nakita ko yung camera bago ko siya iandar kasi nung una nung hindi ko pa siya inaayos, nung hindi ko pa tinignan sa cellphone ko kung anong itsura ng camera, nakatingin pala siya sa baba sa kalsada. So dahil tinignan ko muna siya sa cellphone ko, nai-adjust ko kaagad kaya hindi na sayang yung takbo ko, 'di ba? Minsan kasi pag di mo alam kung anong itsura ng view sa screen, wala, uulitin mo na naman. Pero dahil may wifi, nakokonek mo sa yung CP mo sa camera, na nalalaman mo na kaagad kung anong itsura ng, ng kung ano yung nasa screen. Kasi pagka nasa helmet na, ewan ko kasi yung sa akin, pagka nakalagay na sa helmet, hindi mo na nakikita sa harap. Kaya malaking bagay sa akin yung wifi. Kaya 5 star sa akin yung wifi. Kung i-rate ko naman siya 1 to 5, yung camera mismo, i-rate ko siya nasa 4. 4 kasi hindi pa ako nakasubok ng ibang camera. O nga pala, gusto ko lang sabihin sa inyo na hindi po ako expert sa mga ganito. Binabase ko lang to sa nakikita ko ngayon. Hindi po ako gumagawa talaga ng hindi pa wala akong basihan ng yung mga magagandang camera, kaya kung ano lang po yung nakikita ko, yun yung sinasabi ko base dito. Tsaka bago ko nga po pala i-end yung video, gusto ko nga po pala sabihin sa inyo na magpapag-giveaway po ako ng isang 4K sports camera. Ang gagawin nyo lang is mag-subscribe lang po kayo sa channel ko. Tapos mag-comment down below, lagay nyo lang 4K Sports. At kung meron pa kayong ibang tanong, mag-comment lang kayo sa baba, sasagutin ko yan. Yeah, subscribe and also hit the notification bell para updated ka kapag nag-upload ako ng video. Pagka naka 1K subscriber na tayo, i-raffle natin kung sino mananalo ng 4K Sports camera. Tapos pagka naka 2K tayo, mag-giveaway tayo ng helmet. So, hindi ko pa alam kung anong helmet, pero sure po 'yan na magpapag-giveaway tayo. Pasasalamat sa mga sumusuporta at susuporta sa atin. Maraming maraming salamat po sa panonood. Kung sa tingin nyo nakatulong ang video na to, please share nyo po, subscribe. Bye! Maraming maraming salamat.